So yun guys, nandito ako ngayon sa pinaglagyan natin ng trap natin. Bali mayroon palang bayawak dito guys, kaso nakuha na pala nila. Siya yung nakalagay doon na guys, na may dating nakalagay na trap. Bali doon pala yung daanan talaga nila, kaso nakuha na pala nila, tapos binalik lang nila yung yung silo nila. Ang nag-ano pala guys, yung taga dito din sa amin, nakwento niya sa akin kanina, mali nakuha pala guys. Kaya ayun guys, binalikan ko itong natin, walang kuha. Kala ko nandito pa lang yung nakita nila, nakuha na pala nila. So ayun guys, ito pala yung nakakuha guys. Yan pala yung nakakuha guys, yung trap na yan. Tapos yun yung pain, tapos binalik lang nila. Yan yung isang trap natin guys. Ayun. Pero dyan na lang muna yan guys, kasi balik-balikan ko na lang, baka sakaling meron pa. Yan guys, kuha na lang tayo muna ng pako. Sana mga to guys. Ito pala yung pinagkukuhanan ko guys ng sili. Halos kakukuha ko lang nung isang araw, pero marami pa siyang bunga. Meron siyang kunting hinog. Ito yung manghang na sili guys. Bali tumubo lang dito sa gilid ng ilog. Dati dito rin guys, meron din mga bayawak dito, kaso nahuli na yata nila. Ito guys yung tulugan ng mga kambing. Dami nilang tae. Silong ng bato. Bale ito guys, yung malaking bato na ito yung sa silong na, yung silungan ng kambing. Yan yung ilog na may ginto. Ayun guys, pauwi na tayo. Dito ako sa may hanging bridge. Balikon lang guys, medyo malakas pa tong ilog. Bali kaunti lang yung tubig na ito guys, pagkapan yung summer talaga. Yan guys, titignan natin yung mga baboy natin guys. Ayun lang banda. Yan. Balikon guys. Ano, papunta na tayo guys dun sa may babuyan. Wala, ito na guys, mga baboy natin. Yung isa guys, nabenta na pala. Bali dalawa na lang ito. Isang pang-inahin. Ito yung pang-inahin.
Tapos yan, baka pang benta din to. Lalaki yan guys. Pero ito talaga yung panginahin. Pag-aanakin natin to guys. Bali malapit na itong mag-ano guys, mag-dandi. Ito naman yung isa. Bali yan lang yung ilog guys. Pero dyan yung septic tank nila guys, hindi diretso sa ilog. Kasi bawal pagkuhan pumupunta dun sa ilog yung mga tayo ng baboy. Yan guys, wala nga tayong nakuha doon sa pan natin. Sa trap natin kasi nakuha na pala nila yung nandoon. Dali binalik lang yung kain nila tsaka yung tali. Kung nalaman lang natin ang mas maka, sana sa iba na lang tayo nag-trap, nagkuha ng naglagay ng trap. So ilipat ko sana guys, kaso malapit na naman ang pasok ko sa trabaho, hindi ko naman na matitignan. Bali next na bakasyon ko na naman. Kasi sa pinagtatrabaho ko guys, 6 to 6 yung duty ko doon. Bali pasok ako ng alas 6 ng umaga, alas 6 din ng hapon yung uwi. Bali 14 days guys na diretso yung pasok ko doon. 6 to 6, 14 days. Tapos 7 days na guys, mga idol. 7 days na rest day. Pero nababayaran naman. Bali 14 days na pasok, 7 days na mga idol. 7 days na rest day na with pay. Dito sa amin lang guys, na minahan dito sa amin sa Nueva Vizcaya. Pala mga idol, sa mga po hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe naman guys para dumami tayo konti. Kasi mahigit 1,000 pa lang tayo. Kahit umabot sana na kahit 2K muna habang nagsisimula tayo. And guys, hanggang dito na lang. Please subscribe and click the bell notification mga idol. Yun. Ingat. God bless.